Dyan, dyan. Grabe si Pala. Pwede ba kunin yung blue? Tara. Tara, blue nila, blue nila. Pwede ba naman pahinga mo? Ang dami na kasing nag-iba. Level 3 lang yan. Nice. Ba? Lalag ako. Kuha yung blue. Nakuha mo yung blue, RJ? Hindi, tol. Na-retry ni Ibon. Notifying. Oo. Tanga mid si game. Hindi pa kasali si game. Hindi, hindi. Wala nang ulti yan. Go, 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 go nyo, pre. Go nyo, go nyo. Wala nang ulti yung Harley. Gusto ko yan. Tulong mo. Ito, patay isa. Ito, patay isa. Wait lang, wait lang. Walang minion, guys. Nagano Umuwi na yun, umuwi na. BOE yun, snipe na ako nun. Tara, tara. Galing naman ni Bawi. Baka bawi yan. Baka bawi yan. Bawi ng Odnum. Sino yung isa nyo? Si Prince. Taga-port. Kasama ni Armando. Turtle. Ipataw Discord, teka lang. Pasaw na yun yung Harley, oh. Dito yung Harley. Ayan yung Harley. Sige, pala. Patay na. Wala akong blue, wala akong blue. Wala akong consist kami. Putang ina, nag-play ka. Hindi ba na? Second. 10 seconds. Good evening, Yin Dump. Shout sa'yo, idol. Thanks so much, Boss Nigel, sa pag-share ng stream. Harley, nag-blink na. Going ako boat. Nagawa mo, Harley. Nahihibang. Go. Baba. Kaya pa yung baba. Turtle ah. Ito, Joed, oh. Ulti. Ay, wala. Dito pala yung turtle. Fend off my daggers. Sayang. Watch my blade. Wait lang. Hindi ako nakahit. Ito rin. On my word. Naka-region pa na pala. Pero ang gano'n. Go. Dito akong bak. Wala na ulti yan. May ulti pang Veil.
Tara, take ng turtle. Turtle. Turret has been Huwag mo yung siglat dyan, huwag mo lang. Uy lang ako. Bullseye. Ang Harley lalayan niya. launch attack. Hindi nakaabot. Ano na yung first kill. Pinipinit yung first kill. Wala, hindi na katulad ng dati talaga eh. Beya. Siyempre, duga naman. Kung walang Ally ring ba? has slain the turtle. Dati walang limit eh. Sarap gamitin ng Goshen dati talaga. Those old fools. Launch Dati yun, di attack. ngayon. Aw! Pataya kata ako. Buhay pala. 2020. Sticker na, sticker na.